Uh, para at least ay uh, ating uh, bigyang linaw at uh, makibabalita uh, regarding niya sa nabanggit niya na guilty, uh, mga kabombo, si former US President Donald Trump. Okay, ating uh, paulakan, pagbati mula kay uh, Bombo News International Correspondent Gabriel Artigosa from uh, United States of America sa California, sir. Magandang umaga po. Uh, good morning, Bombo Radyo o Vegan. Okay, sir. Uh, usap-usapan ngayon ang uh, guilty na verdict kay uh, former U.S. President Donald Trump. Uh, kumusta po ngayon ang mga usap-usapan uh, dyan sa United States of America, sir? So, ito yung pinakamainit na balita ngayon dito sa buong Amerika, United States. <laughs> na guilty si former president Donald Trump sa 34 counts of felony cases sa state of New York. Okay. So bale ito sir ano uh, yung uh, pag, yung guilty verdict uh, kontra po sa kanya 34 uh, felony cases. Uh, dito kasi nababanggit yung mga felony cases sir, uh, diyan mismo sa US, ano yung mga under yung mga uh, yung mga felony cases dyan sa Amerika, sir? So, pag uh, sinabi natin na felony case ito, ay ito yung mga matataas na mga krimen na nagagawa sa dito sa Amerika. Usually, ang uh, penalty nito is uh, one year or more ang uh, uh, felony case. Pag ang mababa na case dyan ay tinatawag nila na misdemeanor. Usually, yan ay may, may penalty na less than one year. So, itong uh, Donald Trump, Uh, falsification of uh, business record belongs to a, a felony uh, case, which is ang uh, sinabi nga ng New York uh, Court ay uh, 34 counts. So yung uh, decision kanina, siguro more than uh, one hour ago, lobas yung uh, verdict ng uh, jury. Kasi ang jury ang nag actually, uh, nine hours and uh, 30 minutes yung... Uh, deliberation nila bago sila maka-decide na uh, final decision na guilty si former President Donald Trump. So pag sinabi na felony, dapat itong jury na ito, uh, composed of uh, 12 members, pito yung lalaki, lima yung babae, dapat ang decision nila unanimous. Ibig sabihin, lahat sila ay nag-decide na guilty si Donald Trump. Kasi kung may isa na mag-decide na sabi na not guilty, Uh, hindi siya makonvict sa felony uh, case. So itong kay Donald Trump 34 cases all in all uh, guilty verdict ang binigay ng uh, jury. Okay. Sir, uh, the former president saying uh, na yung decision ay uh, disgraceful and rigged. Uh, sir? Yeah, palagi niya sinasabi na rig palagi yung decision, uh, yung uh, judge kalaban niya, yung mga jurors uh, kalaban niya mali-mali yung sistema. So 'yan ang uh, kanyang defense mechanism. Pero may proseso eh, may proseso ang uh, kaso ni Trump, ang kaso sa New York Court, may proseso and they decide based on evidence. So documentary, verbal, witnesses, etc. Uh, hindi sila nagdi-decide -de based on assumption, based on sabi-sabi uh, or marites, kundi may proheba. And uh, they base everything on the Uh, documents. Okay. Uh, sir, uh, the former president pleaded not guilty. Ano yung mga susunod na kakba? Uh, yung nababalita nyo dyan, uh, sir? So, may due process na tinatawag tayo. Ang next na step ni Trump ay i-appeal yung kaso niya sa uh, Court of Appeals ng uh, State of New York. Mm -mm. So, there will be again uh, another uh, verdict. Uh, Kung baga, uh, parang ganon na, uh, sir. So yun, ang uh, Court of Appeals mag-de-decide kung papanig ba sila sa mga decision ng uh, jurors or papanig sila sa appeal ni Donald Trump. Okay. Sir, alam natin na may mga sumusuporta uh, sa US President, uh, former US President Donald Trump pero dinyo talaga uh, mapapaburden sa mga sa decision. Ah, uh, diyan ngayon, sir, uh, ano yung mga sa mga tao din. Ano yung mga parang hakbang din nila uh, supporting uh, former president at uh, saka yung mga sumusuporta din sa naging hatol. Uh, sir. So ngayon kung uh, may connection kayo sa internet, uh, nga uh, panuorin sa New York yung mga supporters ni Trump na nandyan pa, yung iba na iwan pa sa uh, korte, sa labas ng korte na nagpo-protest pero Uh, may mga areas din sa malapit sa Manhattan Court na may mga opposition kay Trump. Actually, kahapon si ang aktor, famous aktor na si Robert De Niro, uh, a Democrat, pumunta doon, sinabi niya na dapat uh, ano to, uh, guilty to si Trump kasi marami siyang kaso. Uh, hindi siya dapat na magiging uh, presidente ng Amerika. So, both sides, Republican and Democrat, may kanya-kanya sila mga supporters na nanon doon. At saka sa previous election, hanggang ngayon, makikita naman natin na marami si Trump supporters pa rin, ah, kahit na hindi siya presidente. May mga about uh, 40% na Republicans na nandyan pa rin sa paligid ni Trump. Pero yung iba, unti-unti nang uh, tumitiwalag. Dahil nga may kaso siya, especially now na convicted na siya Uh, iba ay sumusuporta na kay uh, President Biden kasi usually uh, dalawa lang silang lalaban eh, uh, sa pagka-presidente. In fact, four days from now, may GOP convention, meaning GOP, grand old party ng uh, uh, Republican mga republicans ito, uh, ina-assume nila o pre-presume nila na si Donald Trump ang i-endorse ng GOP as uh, candidate uh, for presidential election comes November 5 ngayong taon. Okay. So bali uh, sa sa mga nabasa ko rin po, uh, yung uh, sentensya nag-schedule siya by June 11, uh, July 11 uh, four days before the Republican National Convention, uh, sir. So ang uh, July 11, yan ang uh, start ng uh, sentence. So eh uh, iba nagsasabi na politika ito. Ibang nagsasabi naman na hindi, may kaso talaga regular na kaso. Uh, uh, nagkataon lang na malapit ang uh, GOP convention at saka mag-start yung kanyang uh, uh, sentencing. So ang judge ang magbibigay ng sentence pero ang decide ng uh, kaso guilty or not guilty ay yung mga jurors. Okay. Sir, uh, makasaysayan ito sa Amerika uh, kasi siya yung unang for, uh, former president na... Uh, Uh, nahatulan uh, ng ganitong kaso. Uh, maging na rin sa mga sa jury, uh, sir, lalo na ta talagang uh, napakalaking uh, case uh, ang kanilang hinawakan, uh, sir. Oh, ito ay historical sa United States of America. First time in history na ang former president ay uh, convicted sa felony case. At saka yung mga jurors naman, yung uh, members ng jury, Um, ito ang pinakamataas na kaso na hinawakan nila kasi nga first time na ang Presidente ng uh, United States ay kinasuan at na-convict sa kaso na ito. Okay. Sir, talagang uh, kahit yung pangalan na Trump, uh, madami rin na ikakabit, lalo na yung mga yung mga uh, impeachment, at kung ano-ano pa, uh, yung mga pagkukorekta niya sa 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 Sexy Star, yung Siya'ng sabi na binayaran para manahimik, ah sir. Oh, totoo. So 'yan ang ano, uh, uh, part ng kaso na 'yan ng uh, uh, falsification of uh, business record ay kumunek don sa kaso niya kay Stormy Daniel, yung adult uh, porn star na mm -hmm. nakarelasyon niya jan sa Lake Tahoe, at saka yung si uh, Isa na si Karen McDonnell, ang isang babae na binayaran din ng 150,000 dollars ng Media Corporation kasi na-interview siya, binili yung story niya and then tinago yung story niya para hindi maka-epekto sa 2016 election. The same thing kay Stormy Daniels, yung adult porn star na binigyan siya ng 130,000 US dollars para tumahimik ang tawag na hush money. So yun ang cover up na dapat hindi makalabas para hindi sila kasuan ng violation of election law. Kasi yung uh, kaso ng uh, uh, fabrication of uh, falsification of business record ay pwede i-connect sa election case. Kasi nga, uh, 2016 na election. So, ang sinabi doon ng mga defense lawyers ni Trump na yung binayad kay Stormy Daniel at saka yung binayad kay uh, Karen McDougall, na isa din sa babae ni Trump ay ang cheque daw ay binayad sa mga lawyers uh, Michael Cohen etc., at saka sa AMI yung uh, media Incorpor corporation yun ang palusot nila na binigay yung pera from the uh, Trump organization binigay yung pera sa lawyer kasi lawyer's fee pero binigay yun sa individual na mga babae na tumahimik para hindi masira si Trump during campaign period in 2016 Okay, so ito sa nababanggit ano sir, yung pagtago ng salacious information from voters para maboose yung uh, uh, especially uh, sa 2016 presidential election sa yung isa na rin yon yung sa bayad sa porn star uh, para manahimik, uh, sir. Tama? Totoo yan. So, dyan na ungkat dahil nga si Michael Cohen, dating uh, legal officer ni Trump ay naging kalaban niya rin. So, Nakonvict din to si uh, Michael Cohen, nabilanggo din siya, nakabail, nakalabas, pero uh, sinalaysay niya yung mga pangyayari. Kaya doon nalaman na doon na trace yung cheque, eh, doon na trace yung uh, usapan na yun ay hush uh, money to cover up the activity of uh, Donald Trump during the uh, election period. Okay, sir, uh, any response especially sa mahumawak ng kaso? yung comment ni uh, former President uh, Donald Trump na uh, Regan and disgraceful yung uh, decision. So, uh, because of uh, freedom of press, pwede si Donald Trump magsalita na ganyan, pero may uh, gag order siya eh, na hindi siya pwedeng uh, magsalita against sa uh, judge, hindi siya pwedeng magsalita against sa uh, mga jurors, hindi siya pwedeng magsalita against sa uh, prosecutor. So hanggang ngayon, uh, hindi pa na yung uh, gag order. Kaya, in general, pwede si Trump makapag tata titarahin yung uh, korte, in general, pero hindi siya pwede mag-attack uh, ng mga specific person na uh, mentioned sa gag order. Okay. Uh, sir, muli, maraming salamat. Uh, makikibabalita ulit kami uh, sa inyo regarding po sa uh, pag uh, uh, Lalong-lalo na Uh, yung uh, kaso, uh, yung napag-uusapan na rin, yung uh, guilty uh, verdict laban sa former president uh, si uh, Donald Trump, sir. Thank you. Thank you sa pagkakataon na makapag-share ng information sa uh, Bombo Okay, muli po. Maraming salamat. Kung may nice po ko yung ipabatid sa mga tagapakinig, uh, sir. Uh, magandang uh, umaga para sa lahat. Okay. Maraming salamat. Our Bombo International News Correspondent Gabriel